Good morning, good afternoon, good evening sa inyo mga classmate. At shoutout rin sa iyo, Ma'am Datu. Ako nga po pala to, si Hans Marco Lim ng FSM 23. Nandito ako para i-report ang aking ni-research na pinamagatan na raw food test. So ano pang hinihintay mo? Arat na! So what is up ulit sa inyo mga kapatid, mga kaibigan? Ako nga pala ang inutusan ni Bossing Hans na magbasa at magpaliwanag kung ano yung nandito sa research namin. So ako pa rin pala to si Hans, no? Nagiba lang ako ng karakter at nagiba lang din ako ng boses. Paano? Tuloy na natin. Let's go! Okay, simulan na natin to mga kapatid, no? Raw food, okay? Raw food testing. Titignan natin kung tungkol nga ba saan itong ni-research ko or ni-research ni Bossing Hans. Let's go! Okay, syempre sisimulan natin sa introduction tong reporting natin. Introduction. Ayan, ang dami nag-flash, di ba? So, dyan lang muna. Okay, ano nga ba yung raw food? Ano nga bang introduction maganda dito? Ang haba na niyan, English na yan. Pero simple lang, no? Sa panahon ngayon, babasahin natin ito sa pinakalas. Nowadays, we're urgently needing this kind of testing for us to prevent such kind disease that sometimes will lead us to different kind of sickness. For example, this COVID-19. Hindi ko talaga alam kung saan talaga galing yung COVID-19, pero ang teorya, galing daw yung sa paniki. So, nirelate ko na lang din sa pagkain. Kasi minsan, lahat ng sakit nanggagaling sa pagkain. So, paano natin malalaman kung safe yung kinakain natin, diba? So, yun lang yung introduction ko. Next na agad. Baka nabuboring kasi yung iba dyan eh. Alam nyo naman, di ba? So, objectives na agad tayo mga kapatid. So, unang-unang objectives natin. Etong research na to ay nag-i-aim para malaman natin kung ano nga bang kahalagan ng raw food testing, di ba? At saka para rin may kaalaman tayo sa process at yung mga gamit na ginagamit dito. Yun yung pangalawa. At pangatlo, para malaman natin yung pinaka-purpose. Okay, hindi lang yung importansya. Yung purpose. Alam niyo yung purpose? O research na lang kasi hindi ko yung papaliwanag dito. Diretso na agad tayo. Ganun kabilis yung reporting dito. Di ba? Number 3, content. Anong content natin? Anong nilalaman nito? What is raw food testing? Mag-uumpisa na tayo, guys. Okay, babasahin ko na lang to para mas maintindihan nyo. The raw food test involves calculating the amount of usable food derived from raw purchased products. This involves determining the weight or count per purchased unit of a perishable food item. It is a relatively simple test that involves counting the number of pieces per kilo and determining the cost of per piece. Okay. So yun din pala yung tinitest sa food testing, sa raw food testing. Tama ba ako mga kapatid? Pero bakit raw food testing ay importante? Okay, malalaman natin yan. Laboratory testing is an important process. O yun, importante, sinabi na. Kasi dito daw natin malalaman yung analysis, okay? Para malaman kung anong problema doon sa food product. At ang iba pang analytical data na pwede natin makuha dun sa product na yun o sa raw food na yun. Para rin masupport yung quality control na ilalabas ng sistema ng HACCP. Okay, yung objective ng quality control is to identify yung contaminants in raw material. Kung ano nga bang nilalaman nun, mamaya, hindi natin alam kung ano yung laman nun. So, alam niyo na pwede mangyari sa atin. So, push. Okay. What are the different ways in testing of raw food? So, eto na nga yung na-research ko mga kapatid mo. Ready na ba kayo? O, sige, time out muna. O, sa lahat ng mga naiihi dyan, ihi muna kayo mga kaibigan. Ako na munang bahala dito. What is the different ways? Pag-uusapan natin yan kung paano i-test yung mga raw food, no? Pero sabihin ko muna sa inyo yung importansya niyan, no? Gano'n yan ka-importante. Nakikita nyo yung nutrition label facts sa mga products na binibili nyo. Yun yung dahilan kung bakit ginagawa tong raw food testing na to para rin mabigang kaalaman yung mga taong bumibili ng product nila kung ano yung nilalaman na chemical or kung ano man yung nilalaman ng product na yun. Yun lang. Let's go! Okay, next, let's go to the first one, analytical chemistry testing. Ito daw ay study ng separation, identification, and quantification ng mga chemical
o yung nilalaman na natural o artificial na material such as pH, additives, colors, contaminants, preservatives, minerals, and trace elements among others doon sa product na yun. Okay, next one. Food microbiology testing. Ano nga ba to, Kuya Hans? Ito yung pag-aaral ng microorganism na nandoon or contaminate food to help manufacturers assess the safety of raw materials, components, ingredients, and final product. Para malaman talaga kung ano talagang nilalaman. Ayun lang naman, tungkol lang naman to sa nilalaman ng pagkain ninyo eh. At kung anong microorganismo yung nabubuhay doon. Alam niyo na. Para rin, ito rin yung tinetest natin para sa spoilage organism and pathogens may be used to examine and prevent food poisoning outbreaks. Ulitin ko, food poisoning outbreaks para maiwasan ang pandemic at pagkalat ng virus. Let's go. Next one. At ito ang mga common test methods niyan. Sabi, or the wide range of technologies is used for the identification and verification of microorganisms. Among these technologies, 3 types of methods are commercially popular. Ito ay ang mga culture media, immunoassay, polymerase chain reaction. Ayun. Unahin natin ang culture media. Sabi dito, a special medium that is used in microbiological laboratories to identify and detect different types of microorganisms by culturing or growing sa pamamagitan ng pagkukulture and pag-grow doon sa microorganism na nakatira doon sa raw food materials na yon. Gets? Pero daw nito today, immunoassay and PCR methods na daw yung mas ginagamit kesa sa cultural methods. So next na kagad tayo kaibigan. Immunoassay can be illustrated as a microbiological test that is used to measure the concentration of macromolecule in a solution via using an antibody or immunoglobulin. Nakakabulol yun ha, pero ang simpleng intindi ko dito ay ang pag-check ng mga ito yung maraan sa microbiological test na ginagamit para sukatin yung concentration o yung lakas ng macromolecule sa isang solution o sa paggamit ng antibody. You know. At ito na nga yung PCR o polymerase chain reaction. PCR is a very recent and revolutionary method developed by Dr. Karim Yunis in 1983. Today, it is used in medical and biological research labs as a common and often indispensable technique or a variety of application. A PCR test can recognize pieces of DNA or RNA which are expected to be unique to the target microorganism. PCR is based on using the ability of DNA polymerase and can generate billions of copy of a specific DNA sequence. So, sino rito naglalaro ng chain reaction? Meron yan. Yun yung isa sa example ng polymerase. Let's go! So kung meron chemical analysis, microbiological testing, eto na tayo, food nutrition analysis, isa sa importante. Bakit? Di ba mas may importante pag may label? Alam niyo yan guys. Importante pag may label. Mahirap pag walang label. So ito yung isa sa paraan nila para malaman kung ano yung nutritional content ng isang pagkain. Kailangan alam mo yan, di ba? So paano? Next agad. Okay, meron tayong mga following and quick guide para mabasa natin yung nutrition fact label. Importante nga kasi yung label, guys. Step 1, start with the serving size. Look here for both the serving size, the amount people typically eat at one time. Okay, yung serving size dapat sakto yon sa isang tao, tama yung portion, tama yung sukat. Step 2, check out the total calories. Tignan mo kung gaano karaming calories yan. Yung iba kasi maingat, ayaw nang masyadong maraming calories. Okay. Step 3, let the percent daily values be guide. Okay, kung ilan lang yung dapat na tinitake mo ng ganong pagkain every day. Okay. Sabi rito sa last, low is 5% or less. Aim low in saturated fat, trans fat, cholesterol, and sodium. Dito yung nuggets, pero ibig sabihin lang nun, wag sobra. Kasi masama. Okay. Let's go. Okay, step 4, check out the nutrition terms. Ayan na, basahin nyo na lang lahat yan, hindi ko na yan sisayin. Dahil mas maintindihan nyo pag kayo nagbasa. Step 5, choose low in saturated fat, added sugars and sodium. Yun yung step 5. And step 6, get enough vitamins, minerals, and fiber. Kailangan na kailangan natin yan, lalong-lalo na ngayong pandemic. Let's go.
Another one, step 7, consider the additional nutrients. Di ba gustong-gusto natin yan pagka may mga add-ons? Pa-add-ons po ng pearl. Next na tayo kaibigan. Okay, pang-apat na tayo na testing, food allergen. O from the word allergen, sino rito may allergies? So ito yung dahilan kung bakit tinitest din yung food allergen. Alam mo na para sa inyo din. Kayo na nga iniingatan concern lang sila sa inyo. Let's go, next na tayo. So bakit daw yun ginagamit? So saan? Paano? What is it used for? Food allergy testing is used to find out if you or your child has an allergy to a specific food. Alam mo na, food sensitivity. A food allergy is an immune system reaction that can affect organs throughout the body. It can cause dangerous health condition. Alam niyo yan ng mga pakaramdam may mga allergy. Mahirap yun, no? Let's go. Okay, yung sa iba naman, common food sensitivities ay nag-i-include ng lactose, a type of sugar found in the dairy products. Kaya yung iba, it may be confused with the milk allergy. Okay, nakakalito yan. MSG, yung iba naman, allergy sa MSG, yung additive found in many foods. Gluten, a protein found in wheat, barley, and other grains. Kaya yung iba, allergic sa kanin. Ewan ko ba? Ang hirap nun. Okay, next na kagad tayo. Ngayon, bakit mo kailangan ng allergy food testing? Simple lang. Okay? Pagka nagka-allergy ka, delikado talaga. Ito yung risk factor for food allergies, including having a family of food allergies, other type of allergies such as hay fever or eczema. Yung iba naman, madalas, asthma. Okay, symptoms of food allergies usually affect or one or more of the following. Una sa skin. Pagkakaroon ng hives, tingling, itching, and redness, pumumula at pamangangati. Pangalawa, digestive system. Masakit yung tiyan. Metallic taste, alam nyo na lasa bakal, and pamamaga at pangatay ng dila. Sa respiratory system, eto na nga yung pag-atching ng atching, ubo ng ubo, pangangatay ng lalamunan ng ilong, at pagsikip ng chest. Okay? Next, rapid swelling of the tongue, lips, and or throat. Mas mahirap yan, di yan makapagsalita. Tightening of the airways and trouble breathing. Paghirap sa paghinga, mabilis na pulso, pagkahilo, at alam niyo na, pamumutla. Okay, anong nangyayari kapag food allergy testing na? Ito yung isa, oral challenge test. During this test, your allergies will give your child small amounts of the food. Konti lang. Dun sa sinususpectsahan yung allergy, the food may be given in a capsule or with an injection. Tapos pag obserbahan ka, tititigan ka hanggang malusa ka para malaman kung talaga nga bang may allergy ka dun. Next, elimination diet. For the word elimination, unti-unting babawasan o tatanggalin yung mga suspectang pagkain doon sa iyong anak or sa'yo. Okay? Para malaman kung may allergy ka doon. Okay, skin prick test. During this test, your allergies or other provider will place a small amount of the suspected food sa balat mo naman, sa forearm or sa likod mo para malaman kung mapapantal ka o hindi. Next, sa blood test. Ito naman, dito chinecheck yung substances called, ano yan? Hindi ko mabasa yung mga antibodies sa blood mo kung magre-react sila doon sa pagkain na yun or yung magre-react yung blood mo doon sa pagkain na yun. So malalaman natin yun. Yun lang. Yun lang yung pagkakaintindi ko Okay, let's go. Okay, pang-lima, last but not the least, sensory testing na tayo mga kaibigan is identification of food product properties by using the human senses. Alam niyo naman na yun, ano yun? Sight, smell, taste, touch, and hearing. For the purposes of evaluating consumer products. In small testing, olfactory receptors in the nose identify rancidity in a product. In tasting naman, yung sensory, yung panglasa, kung gaano katamis yung kinakain yung pagkain. Okay? Ito naman yung mga types ng sensory testing. Triangle test. Okay, ito yun naman yung multi-purpose na pag-test sa pagkain. Okay, triangle test nga Okay, the taster is required to select the sample which is different. Triangle tests are often preferred as they require fewer tasters. Okay, konti lang yung kinakailangan na tasters dito. Gets nyo? Okay, mahaba yung explanation yan, but you can read it also para mas maintindihan ninyo. Okay, next one. Okay, meron pang isa, the duo-trio test. Duo-trio tests are sometimes used instead of triangle test. Ito yung mas ginagamit. Compare unknown differences between wines. Tasters are presented with the reference wine and then two test wines. One wine is the same as the reference and the other is the wine to be tested dapat.
Tapos, sabihin lang nila yung pagkakaiba ng lasa na yun, kung ano yung dapat gawin. Alam niyo na yun. Gets niyo? Okay. At ang isa, paired comparison test from the word comparison. Gets niyo na? Titingnan ko ano yung difference ng bawat isa. Yun lang yun. Okay. So, hindi pinahabaan yun. At yun lang yun. I hope naintindihan nyo ang aking pagre-report mga kaibigan. Salamat!